this is Seth Moto PH. Welcome to my channel. So today, papasok tayo ng trabaho. By the way, dito tayo sa Kalasyaw. Short shoutout ko lang saglit si President Abby ng ating TMX Riders Club Pangasinan chapter. Sa mga gustong sumali sa club, pwede nyo po siyang i-PM. Yan, i-PM nyo lang para basta TMX po motor nyo, okay lang. Open na open po tayo. Taga dito po ang ating presidente na si Papa Abby. Shout out. Asan ka kaya ngayon? Yan, dyan siya, diretso dyan. Alright. So, dito na tayo sa Malasiki. So, ito nga palang gamit natin sa araw-araw ng aking TMX Alpha na 2016 model. So hanggang ngayon okay na okay pa rin siya. Hindi kayo ipapahiya. Okay. So balik tayo kay Yo. Anong masasabi niyo sa kanya, guys? Please comment down below para meron tayong mapag-usapan sa susunod nating mga ride, biyahe. So, paano na lang kaya, no? Pag binawian siya ng lisensya, yari na. Ganda-ganda ng profile niya, naka pro rider. Pero naku, hindi alam ang ginagawa. Kaya tayo dyan. Uy, tapos na yung pangalawang tulay. Pwede nang daanan uli mamaya. Alright. Okay, may mag-comment dito sa comment section natin, guys. Kahit na ako nakakayaman, pero hila ako ng konting tulong sa inyo. So ano nga ba dapat gawin pag nag-vlog, lalo sa motovlogging? Siyempre hindi naman pwedeng hindi ka mag-focus sa daan. Medyo mahirap yung pagsabayin yung pagsasalita tapos sa driving, lalo pag traffic. So motorcycle lane. Uy, Harley. Thank you. Alright. So ayun na nga, nakakapaos din pala magsalita ng ano, dahil wala kang kausap. Eto guys, ewan ko kung extension na naman to ng ano, ako kanang daan yun. Shout out. So, dito na naman tayo sa bahay nila. Hey, shout out Ibo. Shout out nga pala sa Ibo Pangasinan. So, hanggang ngayon hindi ko pa rin sila namimit. Pero okay lang yan kasi wala nang Ibo helmet ko.
Tsaga-tsaga lang muna tayo. Alam niyo naman, hirap ng buhay ngayon. Ang dami naka dito. Maraming Evo user dito sa Malasiki. Kaya ewan ko kung ilan na yung member ng Evo Philippines dito sa Malasiki. 3 or 4. Shoutout sa inyo guys, para alam natin kung nandito kayo. So, dire-diretso na to hanggang ano na, Ibo na naman Shoutout Ibo, tayo dyan. So ngayon guys, iti-test natin tong Alpha ko. Hindi pa ako nagpapagas, promise. Meron pa naman umaalog, pero hindi nakita. I-check natin siya kung makakauwi pa tayo. Okay. So update ko kayo mamaya. Nice bundok. Kailan na naman kaya makaakyat ng Baguio? Masyadong maigpit ngayon. Dami na naman binago. Pataas na naman ang kaso ng COVID. Mga batang pasaway. Yeah baby. Shoutout dito sa Kidlat Shop. May mga special offer sila dyan na mababa, yung talagang mababa yung price. Siguro dahil bagong bukas, pinopromote nila. Actually magaling yung mekaniko nila dyan Pasyal lang kayo guys kung malapit kayo dito sa Malasiki, yung Kidlat Motor Shop. Pasyalan nyo lang. Malapit lang yun dito sa may Bakundaw. Okay. So mamaya ulit dahil malapit na tayo kay ate doon sa pinagpapatayan ko ng mga tela para doon sa i-deliver natin mga damit. Okay. So mamaya uli para save tayo ng battery. Wala na akong battery. Sabi ko sa inyo, boring talaga Kailangan 30 minutes makuha ko ang dito na tayo, nakabalik na tayong Dagupan. So ano ba to? Saan ba dadaan to si kuya? Babalik na naman tayo ng Malasiki. Let's go. Hey, what's up, Kaluts? Kailangan ko na naman bumalik. Balik! Ganyan talaga buhay. Kakambal na ng trabaho ko yan
Ikot, ikot. So, balik tayo ng Kalasyaw. Tapos Malasiki. Yan lang routine natin. So, kailangan ko magmadali. Dahil kailangan ko mapadala yung mga damit gagamitin bukas. Kung malapit lang sana kahit ako na mag-deliver, kaso Manila pa ata. Yes baby, let's go. Ingat lang talaga dito. Ito yung mga maraming iskinita na maraming lumulusot-lusot. Hirap pag nagmamadali. Tagupan, tapos na. So mamaya deliver na lang. Uwi na. So kayo guys, anong masasabi niyo sa audio ko ngayon sa gawa ni Sir Mark Moto PH? Please comment down below para sa mga gusto magpagawa, i-message nyo lang siya. Ibigay ko yung link sa baba para alam nyo kung saan nyo siya i-message. So bago natin tatapusin ang lahat, ay ano ba sasabihin ko? Ay, yan, ikot muna tayo hanggang bayan. Medyo magulo yung kwento natin ngayon, no? Putol-putol. So comment kayo guys kung anong magandang pag-usapan sa susunod na episode para isama natin siya. So shoutout nga pala sa TMX Riders Club Pangasinan Chapter. So mabuhay kayo, kita-kits tayo sa January 24 sa Bugalyon, sa ating meet and greet para sa Kamsur chapter. So kita-kits. And yeah baby, may easy man ba dito? May easy man ata dito sa Malasiki. Kala ko Dagupan lang.
Okay, tatapusin na natin to guys. So if you like this video, please like and share, and don't forget to subscribe to our channel para mas updated kayo sa ating next video.